Nagturuangan ang Department of Migrant Workers, LGU Naga, asin 28 pang ahensya kan gobyerno, tangali matawan pagkakataong makapagtrabaho liwat, asin mataawanin maninigong suporta ang mga OFW sa irarong programang bayanihan para sa balikbayang manggagawa. May report si Joel Sulina. At nagangunyan. Sinelyuhan aldaw na Miyerkules, PEDSA 29 kang nagtaligod na bulan na July, ang sarong Memorandum of Agreement sa pagultanan kang gobyerno lokal kan Syudad Dignaga asin kan Department of Migrant Workers DMW asin kolaborasyon kang iba pa mga national government agencies para man matabangan ang mga nagbabalik bayan na mga OFW sa satuyang nasyon na magkaigwaning social support, kabuhayan asin business loans. Kabani na ang counseling sa lindong kang National Reintegration Network na inisyatibo kang presenteng Administrasyong Marcos ngaring masuportaran ang mga OFW. Sa entrevista kay DMW Secretary Attorney Hans Leo Kakdaka, sinabi kay Nina Pusog na katuwang kan sa intang ahensya ang gobyerno lokal kan Syudad Dignaga sa lindong kang liderato ni Alcalde Leni Robredo asin kang Metro Peso Naga na pinamamayahan ni Mr. Nunoy Reporsado huli kang good governance para man matabangan ang mga balikbayan tang OFW sa implementasyon kan sa indang key program na kalinga, kaalaman at kabuhayan na nakatutok sa pagtaong suporta, kaaraman o upskilling asin pagtaoning livelihood startups o puhunan kang mga pamilya kang OFW. Financial assistance, scholarship assistance, livelihood, pati na rin psychosocial counseling kasi aminin man natin o hindi, meron talaga iba sa kanila affected in psychosocial terms sa mga dinaranas ng kanilang mahal sa buhay sa barko, sa Northern Black Sea, sa Red Sea o sa Persian Gulf. Kaya nananawagan tayo na sa mga ship owners dito sa Northern Black Sea, wag na po magdala muna ng mga kababayan natin dyan sa bahagi ng mundo kasi masadyang mapeligro po talaga. Nabi ni Secretary Kakdaka, committed ang sa indang ahensya katuwang ang mga lokal na gobyerno sa bilog na nasyon, siring kang Naga City, na matabangan ang mga balikbayang OFW, maging ang mga pamilya kaini. Sinabi man ni RD Herbie Aguas na saro ang Department of Tourism, Bicol Region, sa katuwang kang DMW na nag-commit ng suporta sa satuyang mga kababayang OFW. Pag-training tayo ng mga OFW para mag-invest kung gusto na mag-restaurant, mag-resort or magiging tour operator. Marami pong option na bibigay ng DOT po. RD, kailan target papasimulan yung training na yun for This last quarter po. Actually, it's a new product po ng DOT. Bago namin itong ibibigay na tulong. Kasi lagi kaming tinatap ng DMW na talagang maging parte. So ngayon sabi ko, isip tayo ng magiging ambag din namin para sa mga OFW. Sa naging mensahe man ni Alcalde Leni Robredo, pinasalamatan kay ni ang suporta kan DMW asin iba pang mga katuwang na ahensya de gobyerno para sa nasambitan ng sektor asin pagtaong importansya sa naging sakripisyo ka mga ini para sa saintang pamilya na sa ibong nalado nakikinabang man ang satuyang nasyon na hulikan sa intang mga remittances. Sa pagbibigay ng malaking pagpapahalaga sa ating mga returning OFWs. Alam po natin na lalong-lalo na pag ang dahilan ng kanilang pagbalik ay hindi naman nila binalak pang bumalik. Halimbawa dahil sa gyerang nangyayari o nagkasakit at hindi na pwedeng patuloy na magtrabaho. Ito yung mga pinakamahihirap na dahilan ng pagbalik kasi hindi natin napaghahandaan. Iba po ito dun sa napaplano talaga. Dahil yung napaplano talaga even before mag-retire o even before bumalik for good, may naiipon na. Pero yung mga biglaan na pagbalik, ito yung pinakamahirap, not just for the OFW themselves, but most especially for the families. Kaya po nagpapasalamat kami sa DMW sa convergence program na ito, BBM, NRI. Napakahalaga po nito kasi ang isang pinakamahirap na pinagdadaanan ng bawat Pilipino na pagkailangan niya ng tulong, bumubong siya sa iba't ibang mga opisina. Pag pupunta siya sa isa, hindi nasagot yung kanyang pangangailangan, lilipat siya sa isa. Mahirap para sa kanila.
Pero if we have convergence programs such as this, para pinapadali natin sa kanila, nagiging one-stop shop siya. Kaya masaya-masaya po tayo na marami nag-participate ng mga national government agencies, saka mga private employment offices. Sa pagkakataon na binibigay para po sa mga OFWs dito sa Camarines Sur at sa Bicol Region, sa Naga City most especially. Malaking tulong po ito sa kanila, and kami po sa local government of Naga, nandito lang po kami para mag-contribute sa programa ito. Para sa Naga Ngunyan, Joel Solina. At Naga Ngunyan. Ika ako, kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Naga Ngunyan, sangaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.